Hello po sa lahat ng mga kababayan ko po, sa lahat ng mga subscribers ko, sa lahat ng mga supporters, kaibigan ko po dito po sa Middle East at sa Pilipinas. Isang magandang hapon po sa inyong lahat. Today here in Kuwait is 12:30 and I will start for cooking, which I called mansouf. Ang mansouf po ay simple lang na pagluto pero sobrang napakasarap po ito. Just very simple recipe. This chicken, this is one whole chicken. This is 8 slice. We need to remove the skin. At the same time po, slice po natin siya ng ng parang regular slice lang. Ayan. And then we will put in the jider or sa cooking pot po natin para po i-boiling po natin siya. So we will put here the pot just like this. Ayan. Yung manok po, talagang hugasan po natin ng mabuti. Tapos, lagyan po natin siya ng tubig. Level lang po sa manok. Hindi masyado kasi lagyan po natin ito ng ibang soup. Ayan. Level lang po siya. And then, we'll put on the stove para po pakuluan po natin. Ayan po guys, pakuluan po natin. Tapos po, yung bula po, we need to remove it. So, just, we will wait until such time na kumulo po siya. Ayan na guys, yung bula po, kailangan po natin kunin to. We need to remove this kasi maamoy po yan kapag hindi po natin kinuha yung bula. Ayun na po guys, nakuha na po natin yung bula. So, we will put the garlic. At the same time yung onion natin. Lagyan po natin ng sibuyas, tsaka ahos. Ayan. Tapos po mga katrops ko po, ilagay na po natin yung mga spices po niya. Ilagay ko na lang po yung spices po sa sa below the description. And po, pakulao lang po natin yung manok hanggang lumambot po siya. So, we will wait until 20 minutes or 30 minutes para po lumambot ng manok. Gagawa po tayo guys ng sauce para po sa mansouf po natin. So, kailangan po natin ng laban. Laban na kulay green. Ayan po. Kulay green po siya. Ang takip niya kulay green. Kailan po natin yung ganito. Ayan. Siguro half gallon of laban green. Tapos po, lagyan po natin ng cornstarch. Corn flour. Ayan, corn flour. Para po mag-thick po siya. 1.5 spoon. And we will mix together like this. Para po hindi po siya buo-buo sa jider po natin or sa kaldero or sa cooking pot. Okay na po yan guys. So we will put directly to the cooking pot. Lagay na po natin ito.
Ayan po. Ayan. Kailangan po i-mix po natin together para yung laban po mag-mix po siya sa soup niya. Yan po guys, kailangan lang po natin every 5 minutes i-mix po natin para yung laban po hindi po siya mag-buo-buo. Tapos po, yung fire is medium heat lang po siya. Ayan. Dali lang. Ayan na guys yung mansouf ko guys. Sobrang sarap po yan. And very tasty po. Thank you so much po for always watching my videos all the time. For subscribers, for my supporters, for my friends, to all of you guys. Thank you so much. Walang katapusan na pagpapasalamat po sa inyo. Kung hindi dahil po sa inyo, hindi po ako nag-reach out ng hindi ko po na-attain yung requirements po ni YT. Thank you so much. God bless everyone and keep safe po all the time. Thank you. Bye!